Yan yung laman loob niya. Tatanggalin mo lang siyang ganyan, ah. Tapos susungkitin mo lang to. Tatanggal na yan. Yun. Naglag. Yun. Bali hindi ko na linagyan ng asin yan mga kalabarkada, no. Tapos ang gagawin lang, ihilera lang natin. Ihilera ng ganyan, no. Para matuyo talaga siya. Pero wag natin masyadong pagdikit-dikitin. Yo, what's up? Good morning po sa inyong lahat mga kalabarkada. At welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na ito ay pupunta pala tayo ngayon sa may triangle. Dahil may nakita kasi kami ni Mrs. na napakamurang presyo ng puset. So pupuntahan natin at bibili tayo. Dahil ang gagawin pala natin dun sa puset ay para idaing natin. Tapos yung iba ay i-adobo natin. So yun yung gagawin natin sa puset. Dahil ang presyo pala ng puset mga kalabarkada ay 100 yung 1 kilo. So napakamura na yon. Kaya pupuntahan natin yon para makabili tayo. Kasi sa susunod kasi na mga araw baka magmamahal na naman kasi yung pusit na yan. Bali ang pusit pala na yan ay pusit kalawang kung tawagin. Pero pwede na rin kasi mura na. Yun ang pupuntahan natin. So kita-kits tayo mamaya sa triangle. Dahil hindi na ako makapag-vlog na habang nagmumotor gawa nga nung hindi kasi nang tawag dito, hindi kasi na full charge yung mga battery ng GoPro. So kita-kits na lang tayo dun mga kalabarkada. Let's go! Alright mga kalabarkada, no? So nandito na pala tayo sa triangle. So hahanapin natin yung nagbebenta ng puset. Sakaling nandito na. Ate, kilala niyo po ba si Divine Kaabay po? Divine Kaabay po, yung nagbebenta ng puset. Hindi. Salamat ka. Boss, matanong ko lang saan yung pwesto ni Ma'am Divine Kaabay po. Yung nagbebenta ng puset. Ay, yung si Steindraw. Salamat po sa. O, doon nga. O, nakita natin. Nandito. Baka sakaling nandyan na. Well, dito po ba yung pwesto ni Ma'am Divine Kaabay? Yes po. Bibili kasi ako ng puset. Ilang kilo sir? Magkano yung 1 kilo kaya? 100 po. 100? Opo. Wala yung puset kalawang. Sabi 100 kilo. Dalawa muna ba? Hindi ito hiwalay mo. Ay, hiwalay ito. Hiwalay mo isang kilo. Ay, pag-hiwalay ito. Sabi. So mamimili na lang tayo. 3 kilo. Ay, sorry. Yun. Ang dami, oh.
Kaya 2 kilo. Dalawang kilo. Tipon nga. Dahil kukuha pa ulit ako ng 1 kilo. Napakamura ng pusit. 2 kilo, boss. Ang 2 kilo yan. Okay. Tapos kuha pa ako ng isa pa. Kasi may pabili lang. Sige. Yung 1 kilo. Ilang sete kalate, ate? Kalate sete? Ay! Sige. Doon na. Ayun, ayun. Tama kilo rin ang kalate. Yan, boss. Sakto. Pero maghihugas ba? Hugas lang ako. Basta. Ay, sorry. Naras. Ano ba? Yo, alright mga kalabarkada. So, tapos na tayong namili ng pusit. At bali 3 kilo yung lahat ng kinuha natin. Yung iba kasi dadaingin natin. Ito pala yung triangle na pinupuntahan ng mga tao para mamili. Ito yung parang talipapaan dito sa amin. Dito sa barangay na Magbagan. Alright, so yun na mga kalabarkada. So uwi muna tayo. At kita-kits na lang tayo dun sa bahay. Gamit lang, iPhone. Sino siya? Si Rai. Si Rai? Ang ganda pero. Dapat pala bumili ka ng iPhone mo, no? Na, Ano? Pro 13 Pro Max? ah? iPhone 13? Magkano ba yon? Nasa mahigit naman yatang 80 o 100. Ang ina, isang motor na yun. Ang motor na yun, kunti na lang bikit, magiging Winner X na yun. Wag na. Mag-Samsung na lang tayo. At gawin ko muna pa set. Gawin. Na, Ano yung tatanggalin ko? matigas. Yung parang Tapos? plastic niya, yung gano'n, no? Oo. Backbone niya, backbone. Backbone. Oo. Bone. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Tapos ano pa? Pag-base ka. Oo. Matalsikan ng ano yan. At gawin ko muna karat. Alright mga kalabarkada, nandito na tayo sa bahay at heto na yung binili nating pusit. At sa halagang 100 pesos, may 1 kilong pusit kina. At talagang namang napakamura ng pusit dun. Nakita lang namin yun sa Facebook. Akala namin kasi ni Mrs. kung hindi yun totoo. Kasi siyempre, meron kasi nagpo-post sa Facebook na pag nagpo-post sila ng ganun, tapos pag pinupuntahan mo, iba yung presyo. So, salamat kay Ma'am Divine Kaabay dahil pinost niya yung pusit na yun, pusit kalawang, sa halagang 100 yung 1 kilo. Ang gagawin natin ngayon ay lilinisan naman natin tong pusit, tapos yung iba dadaingin natin, tapos yung iba din iluluto nating adobo. Alright, ito na pala yung mga kabarkada, no? Ito na pala mga kalabarkada yung mga pusit na nabili natin. Ayan na, yan yung mga maliliit. Tapos meron din tayo nito. Yun. Wow.
Unang-unang gagawin natin mga kalabarkada, no, yung pangdaing. Gagawin natin, hahatiin lang natin ito sa gitna. Yan siya. Tapos tatanggalin lang natin yung laman loob. Siyempre, at siyempre itong backbone nga, tatanggalin din natin to. Ganun lang kasimple yung paano magkuha ng daing. Pero kailangan dapat matulis yung kutsilyo mo. So, ano, natanggal. Tapos susungkitin mo lang yan, no? Matatanggal na yan yung pinaka-backbone na. Tingnan, yan yung laman loob niya. Tatanggalin mo lang siyang ganyan, no? Tapos susungkitin mo lang to, tatanggal na yan. Alam nyo naman siguro mga kalabarkada, no, kung gaano kamahal yung mga daing na pusit sa merkado. Kaya ito yung gagawin natin ngayon. Gawa nga nung nakahanap tayo ng murang pusit, o imbes na bumili tayo, ito na lang, gagawa na lang tayo para naman hindi na tayo bibili ng mahal na pusit, mahal na daing na pusit pala, no? At yun na nga mga kalabarkada, no, natapos na tayong maglinis o tanggalan ng laman loob itong pusit. Kung ito, matinding hugasan to, kailangan mahugasan ng maigi to para hindi siya mangamoy o gumaho. Hugasan ng maigi to. Ito na mga kalabarkada, no? So naghuhugas na tayo. At ito yung matinding hugasan dito, kasi dapat maghugasan na maigi ito. Kasi dapat mga kalabarkada, no, pag ganun yung pinakahuling hugas mo, dapat puting-puti na yung tubig, wala na yung parang mangitim-ngitim pa. So, para talagang maglinis talaga siya. Kulang pa. Alright. Yun, pwede na. Bibilad na natin. So yun mga kalabarkada, no, so natapos na natin na linisan ng puset.
Ang problema lang ngayon ay makulimlim at umaambon-ambon. Kita nyo naman yung kalangitan, no? Hindi muna natin ilalagay para hindi siya bumaho, kasi pag nilagay mo dun sa pagbibiladan na walang araw, babaho yun. So ilalagay na lang muna natin siya dun sa ref at hayaan na lang muna natin siya dun hanggang sa uminit, kasi pag ganito kasi wala, masisira din yung puset, sayang din. Alright, kita-kits tayo mamaya pag uminit, at para may pakita ko sa inyo kung paano ba yung paglalagay ng pusit dun sa pinagbibiladan natin. Kasi nagbibilad din kasi ako ng daing na tilapia. So, gumawa ako ng dadaingan o pagbibiladan. So, papakita ko sa inyo yung pagbibiladan natin. Re-ready lang natin na para pag ganun na uminit, ilalagay agad natin. Ito pala, ito yung ginawa ko. Patong lang natin siya dito sa drum. Yan yung pinagbibiladan ko ng tilapia. Hindi ito hindi ito kasi sunshades yan. Baka pakalitan tayo ni Mrs. dito. Ganda sana, no? Napakalaki ng pagbiladan ng pusit, no? Be, parang maganda tong sunshades na pagbiladan. Be, maganda yung sunshades na pagbiladan. Ayan. Yung sunshades. Babayok-yok yan, baliw. Dahil talagyan ko sa gitna. Hindi ka magbibilad, tingnan mo, oh. Lalaki ko na muna sa ref para kwan. Umaambon-ambon. Oo. So yun mga kalabarkada na. Lagay muna natin doon sa may ref para hindi masira yung puset. Ang gagawin siguro natin, magluluto na lang siguro muna tayo ng adobo. Yun na lang siguro muna. At siyempre hindi naman natin akalain na umulimlim na ganyan o umulap. Kasi kanina ang ganda-ganda pa naman ng sikat ng araw. Pero ganun lang naman kasi yung process, kasi mga kalabarkada ng pagdadaing ng pusit. Kailangan tanggalin mo yung laman loob, tapos tanggalin mo yung backbone niya, tapos linisan mo ng maigi para maiwasan yung pangangamoy ng pusit. Pero meron din naman kasi yung pusit na kahit na hindi mo natanggalan ng laman loob o hiwain ng ganon, yun yung tinatawag nilang pusit bullpen. Yung parang bullpen style siya, yung maliliit o yung maninipis. Pwede yun, kasi yun yung dating dinadaing namin. So yun lang yung nun, yung process nun. Pero dapat yun, hugasan mo ng maigi. Kasi ako mga kalabarkada, no, hindi na ako naglalagay ng asin sa dinadaing kong pusit. Kasi mas masarap kasi pag yung isasawsaw mo sa suka na may asin tapos bawang. Kasi pag ganun kasi na maglalagay ka ng asin, pag ganun na napaalat mo, hindi na rin masarap yun. Kaya sa akin kasi hindi na ako naglalagay ng asin. Ganun na, dinadaing ko na lang siya ng ganun. Alright, kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabarkada na. Baka sakaling umaraw. Pero pag hindi to umaraw, baka bukas na siguro. So, see you po mamaya. Update ko po kayo mamaya kung ano po yung sitwasyon ng kalangitan. Alright. Alright mga kalabarkada, at natapos na tayo sa paglilinis ng mga pusit. At kung mapansin nyo, sa labas ay medyo umaraw na rin. Kaya magbibilad tayo ngayon ng pusit. Ito pala yung nalinisan ko, no. Ito yung pang adobo. Ito rin naman yung pang calamaris. At syempre ito yung nilinisan natin kanina na pang daing.
Yan lahat yung mga ginawa natin kanina. So, ang gagawin natin ngayon mga kalabarkada ay magbibilad tayo ng pusit. Siyempre, habang medyo may araw, ibilad natin para hindi bumaho yung pangdaing natin. Wala pala akong tsinelas dito ah. Nag. Mga aso ko. Dadaing natin to. Yun. Bali hindi ko na linagyan ng asin yan mga kalabarkada no. Tapos ang gagawin lang, ihilera lang natin. Ihilera ng ganyan no. Para matuyo talaga siya. Pero wag natin masyadong pagdikit-dikitin. Para mabilis na matuyo. Tanggal pa yung ulo. Pero okay lang yan kasi pang-kwan lang naman natin. Pang sarili, hindi naman pang commercial. So, siguro yun, nawala ng ulo. Ano? Dikit-dikitin lang natin para mabilis na matuyo. Mawalan talaga ng ulo. Samantalahin kasi natin habang hindi pa masyadong makulimlim. Mga hindi lang naman kasi isang araw ang pagbibilad nito. Kasi pag ganun na basa pa, bibilad pa natin para hindi siya mabaho o hindi siya mangamoy. Ang ganyan lang mga kalabarkada. Yan lang yung pagdadaing ng puset. Alright mga kalabarkada no. So nakita nyo naman kung paano yung pagdadaing natin ng puset. At ito madilim yata dyan ah. Dito na lang tayo kasi madilim. So yun mga kalabarkada. At nakita nyo naman kung paano yung ginawa natin na process ng kung paano yung pagdadaing ng pusit. So hindi tayo naglagay ng asin para mas masarap yung pusit. Dahil pag ganun kasi na naglagay ka ng asin at nasubrahan mo at pag umalat yun, hindi na masyadong masarap pag ganun. Mas maganda pa rin yung magtimpla ka na lang ng asin dun sa suka. Tapos isaw-saw mo na lang yung pusit doon. Mas masarap pag ganun. O kaya daing na pusit at may kasamang kamatis. Yun. Yun ang masarap na combination mga kalabarkada ng daing na pusit. So dito na siguro lang matatapos tong video natin. At ingat po tayong lahat. And God bless po mga kalabarkada. So see you po sa next vlog natin.